Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay tuturuin natin yung series natin on operations and functions. No? And bago ako mag-proceed to subtraction of functions, gusto ko muna magkaroon ng konting discussion on domain. Domain of the sum function. No? Sum function means the sum of the two functions. Two or more functions. Now, sa mga previous discussions, na-discuss ko na sa inyo na pwede lang tayo mag-add ng dalawang function for particular values na yung dalawang functions na yon ay defined. No? For example, hindi tayo pwede mag f plus g of negative 1 kasi at x equals negative 1, yung f natin ay undefined, square root of negative 1. At x equals negative 1, square root of negative 1 is undefined. Diba? So, hindi ito pwede. Undefined ito. So, pwede lang tayo mag-add at particular values. No? Okay, ibig sabihin, kung gusto nating malaman yung values kung saan pwede tayo mag-add, we have to find the domain of the sum function o yung sum ng dalawang functions natin. Two or more functions. And before we do that, we have to know the domain of the individual functions. No? Now, the domain of f of x, o yung domain of f, is equal to, ano yan? Pwedeng 0, pwedeng positive, pero hindi pwedeng negative. So, from 0 to infinity. So, kung hindi kayo familiar sa ganyang notation, I suggest na panoorin nyo yung interval notation natin na series. No? So, magbibigay ako ng link sa baba. No? Kung sa set naman, ibig sabihin nito x such that x get greater than or equal to 0. Ito ang ibig sabihin nito, from 0 to infinity. So, lahat ng numbers from 0 and up. No? What about square root of, absolute value of x? This is the set of real numbers, no? Ibig sabihin, from negative infinity to infinity. So, wala tayong problema dito. And ito specified yung domain niya from negative 3 to 4. Ang ibig sabihin nito, kasama yung negative 3, pero yung 4 hindi kasama. So, in set notation, ibig sabihin, x is greater than or equal to negative 3, but less than 4. So, hindi kasama yung 4, no? X such that x x such that x okay, so ito ibig sabihin yan. Now, kung napapansin nyo sa previous video, mas maganda kung i-compare natin sila using the number line. No? So, from 0. Yan tayo negative 4 tsaka 4. No? Oh, sorry. Hindi pala negative 4 to. This is negative 3. Negative 3, 4. Wala na ba ibang numbers? Okay. So, pwede natin tignan isa-isa, no? So, una, yung domain of f. Domain of f is from 0 to infinity. So, domain of f from 0 to infinity. Ayan yung domain of f natin. Yung domain of g is a set of real numbers. Ibig sabihin lahat yan, no? Lahat ng numbers sa number line. So, from here, lahat siya. Okay. So, lahat ng numbers sa number line. Samantalang ito, yung x minus 1 natin,
is just defined from negative 3 hanggang 4. So, from negative 3, kasama ba yung negative 3? Yes. Kasama yung negative 3 kasi close interval siya. Maybe I'll have another color. I'll have red. Yeah. So, negative 3 kasama hanggang 4. Kasama ba yung 4? Hindi. Hindi kasama yung 4. Okay, so bakit natin kailangan ito i-drawing? Kasi ang ibig sabihin nitong mga linya na to, ibig sabihin merong value dyan ang function. For example, at x equals 1. No? Dito yung x equals 1. So pag kasama siya dun sa linya, sa mga linya na to, ibig sabihin ito domain. Ibig sabihin defined yung function dyan, di ba? So ibig sabihin nito, may values yung may value yung g natin at x equals negative 1. For example, get an example. At x equals negative 1, at x equals 1, ibig sabihin, nandito yung f natin, mayroon tayong f. Defined siya, mayroon tayong g defined, tsaka mayroon tayong h, no? This is h, yung red. So, yung tatlong functions defined siya at x equals 1. What about at x equals 4? Defined yung ating f. Defined ang g, pero undefined yung h natin kasi hindi kasama yung 4 sa h. Diba? So, kailan natin pwedeng i-add yung function? Pag may parehong pag-defined yung mga addends natin, no? Yung mga functions natin defined, saka lang tayo pwede mag-add, no? So, as an exercise, tingnan natin yung domain ng f plus g. So, pag in-add natin yung f plus g, that is pagiging f plus g of x equals square root of x plus absolute value of x. Okay, so, by the way, yung absolute value of x, kaya siya set of real numbers. Kasi kahit anong ilagay natin dito sa x, define siya, di ba? Kung negative, gagawin lang yung positive. Kung positive, ganun pa rin yung value niya. Pag zero, ganun pa rin. So, any value of x, define siya. Kaya set of real numbers, no? You can also review your domain and range, no? Sa pagbibigay din ako ng link sa baba. So, what is the domain of f and g? Ito yung f and g natin, di ba? F and g. So, saan ang common nila? Common nila is from 0 to infinity. No, yung intersection nila. Kasi ang f from here, defined siya. Hanggang pa ganon, di ba? Yung g from here to, ang g naman lahat, di ba? Pero, at this, at x equals negative 3, for example, walang value yung f. Kaya yung domain ng f plus g is actually from 0 to infinity. So, sagutin na natin yun. From 0 to infinity. What about domain of f plus h? F plus h. So, hindi tayo pwede dito. So, from 0 up to, titignan natin f tsaka h siya. F at saka h. So, pwede tayo ng 0, pwede. Pwede ba tayo dito? Hindi pwede kasi wala tayong f dito. Pwede ba tayo dito? Yes, no? Pwede ba tayo sa 4? Hindi pwede. Kasi, although may value yung f natin, undefined yung h natin. So, from 0 to 4, not including 4. So, from 0 to 4. Ibig sabihin ng parenthesis na ito, hindi kasama yung 4. No? What about the domain of g plus h? G tsaka h naman. So, g at saka h, saan naman siya pwede? Dito naman, di ba? So, ang g tsaka h, from negative 3, kasama yung negative 3. Pero hindi kasama yung 4. No? So, from negative 3 to 4, not including 4. Paano ngayon kung tatlo na, f plus g plus h? So, dito, so, dito,
nag-intersect sila dito, tsaka dito, di ba? So, from here, hindi pa natin naggamit ang kulay. So, dito, kasi wala ditong F, so hindi na yan kasama. I-add natin yung tatlo. Hanggang dito lang yung H. So, dito lang siya. So, from 0 to 4. No? Pero hindi kasama yung 4. 0 to 4. Hindi kasama yung 4. Okay, so that's it. Sana may natutunan kayo dito sa discussion natin. Mag-ano lang kayo, no? Mag-comment lang kayo sa comment section kung hindi nyo masyadong naintindihan. Invite ko kayo sa YouTube channel natin, youtube.com/user/7ph, and our Facebook page at yung YouTube channel, yung website natin. Maraming salamat. See you in the next tutorial.